Sawa ka na bang bumiyahe na may maskip na upuan? O ayaw mo nang may katabi habang nasa biyahe? Tara, silipin natin ang mga bagong bus ng Peña Francia. Last year, nilabas ng Bicol Isarog ang mga bagong nilang Scania K360 buses para i-upgrade ang kanilang fleet. At isa rito ang mga Skybus Premier ng Peña Francia. Tara, akyatin natin at silipin ang mala sofa bed na upuan nito. From the word Skybus, para itong isang Airbus o mala eroplanong datingan dahil meron dalawang dibisyon na mala business class at premium economy. Sa harapan nito makikita natin ang apat na upuan na mayroong 1x1 configuration, malalapad at malalambot na mala sofa bed na design. Mayroon ding on-board toilet para sa mga gustong mag-CR. Likurang bahagi nito, mayroon namang 2x1 seating configuration. Malalapad din, malambot. Hindi nga lang sobrang kalakihan. At tignan nyo naman ang driver's area. Sobrang komportable para sa driver. It feels safe para sa mga pasahero. Ito ang mga bagong Swedish buses ng Peña Francia para sa mga Bicolano. Abangan naman natin sa next episode, ang bagong bus sa Norte.